generic name of Neozep Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Maayong hapon sa inyong atanan. Broadcasting from Cebu City. Sa indong makakaiba, si Dr. Rene Bulyacer sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Ang kinabuhi, ang buhay, importante. Dapat sanang protehiran at siningatan ta. Saro sana ang buhay sa panahon kan sa tuyang eksistensya. Dapat sana na ipagtanggol yato kontra sa anuman na harassment o patakot sa satuyang banwaan. Sa programang ini, Kinabuhi Ipagtanggol. Digdi sa DCGB. Madadangog ang mga informasyon asin musikang makakaprotehir asin pamparelax sa buhay habang kamo nagsisiesta. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, kinabuhi na tanan, mahalaga. O yan na po ang satuyang program host, Doctor of Medicine, Infectious Diseases Specialist, Country Director, Human Life International Philippines, President, Catholic Physician Guild of the Philippines, Lay Director for Visayas and Mindanao, Episcopal Commission on Family and Life or CBCP, as in Pope Benedict XVI Papal Awardee for Church Service, Dr. Rene Bulyacer. Magandang hapon sa ating lahat mga kapatid. Marhay na hapon, mayong hapon, maupay na kulop haiyo tanan. Whenever you're listening sa ating programa, every araw ng Huwebes, ang programang Kinabuhi Ipagtanggol. Buhay, ipagtanggol, dahil ang buhay ay ang siyang gift, gasa ng Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin. So first, to really sustain our life, protect our life, first, to make sure you have good health. Unang-una, dapat nasa mabuting kalagayan ng katawan natin. First and foremost yan. Of course, side by side, na maganda ang kalagayan ng ating kaluluwa. Because we are composed of body and soul. Hindi lang tayo puro katawan, kundi meron tayong kaluluwa na yan ang harap sa Panginoong Diyos once we're gone in this planet Earth. Amen? So again mga kapatid, this is your host, Dr. Rene Joseph Bulyacer. Welcome sa ating programa ngayong hapon na ito, Agosto 22, no? Agosto 22, second to the last Thursday of the month of August. Now we have some greetings. By the way, nandito tayo sa Legazpi City ngayon, no? From Cebu, we went to Masbate kaninang umaga. Then from Masbate, we took the fast crab going to Pilar. From Pilar, diretso na kami dito sa Legazpi City. And we're dito kami nakatira until Sunday sa El Palacio Hotel. Wow! El Palacio Hotel beside sa Cathedral ng Legazpi. So again, I'm so happy to visit this beautiful city, progressive city of Legazpi. Marhay na hapon sa ating mga kapatid, lalo na sa ating mga listeners dito sa Legazpi City. Again, we're here in Legazpi hanggang sa araw na Linggo. Meron tayong mga greetings, dear listeners, sa ating mga minahal na mga tiga-subaybay sa ating programa, Kinabuhi Ipagtanggol. Meron tayong greetings from Arlene. Uy, Arlene, may good afternoon from Rizal Avenue, Legazpi City. Malapit lang. From Patricio or Patricia, from San Vicente, Santo Domingo. Clarence Cruz from Macalaya Fish Market, Macalaya, Sorsogon. From Lydia Benitez sa San Pascual, Borias Island. And galing kay Arnel Santiago, sabi niya, always nakikinig sa iyo, Doktor. Arnel Santiago sa Gutladira Street, Bulan, Sorsogon, sa bayan ng Sorsogon. Meron pa tayong isa dito, Marinel de los Reyes sa Bangkiruhan, Barangay 43, Legazpi City. Good afternoon sa lahat ng taga Legazpi, lahat ng taga Sorsogon, lahat ng taga Masbate, taga Samar, Liti, Ticao, wherever you're listening, including sa mga listeners natin sa Raporapo, diyan naman sa lugar ng Camarines Sur o Camarines Norte. Meron tayong unang tanong dito, Dr. Rene, talagang mahalaga ang buhay ng tao, kaya ipagtanggol natin ito. Paano na? Meron na daw parating na bagong pandemic ng monkeypox.
Ano pa ba ito, doktor? Dapat ba tayo matakot? Sana ma-explain mo pa ito sa amin. Ako at ang mga kapitbahay namin dito sa Baskaran, Daraga Albay, ay nakikinig sa inyo sa radyo. Good afternoon sa taga Baskaran, Daraga Albay. We are very near from Legazpi City, mga kapatid, galing sa El Palacio Hotel. Now, we have to answer that squarely. Una sa tanan, we cannot blame WHO. Why they raised that alarm globally? Ano ba itong Mpox? Tunay na pangalan, monkeypox, pero hindi ito talaga galing sa monkey. Kaya tinatanggal na yun na monkey, Mpox na lang. Ito ay isang virus, double-stranded DNA, hindi tulad ng COVID na single-stranded. So being double-stranded yung DNA ng monkeypox or Mpox, hindi ito masyadong makakahawa. Not like the COVID virus or yung tinatawag nating SARS-CoV-2. Now, sino ba ang dapat matakot? Number one, yung mga taong mahina talaga ang immune system. Number one, yung mga taong may cancer, under chemotherapy, lalo na yung mga taong may HIV. No, mga may HIV. Dahil pag may HIV ka, and you are not under treatment sa mga antiviral, napakahina ang katawan mo, immune system mo, and also very dangerous to sa mga bata. But pag yung bata mo, anak mo, elementary years ay napakalakas ng immune system, no problem. Now, 1 to 3 days after, pag mahawaan ka, although it will take about 2 weeks bago yung incubation period, bago lalabas yung mga simptomas, ang resulta, maglagnat yung tao, lalagnatin yung tao, pagkatapos napakasakit ang ulo, napakasakit ang katawan, okay? Then, lalabas yung rashes. Yung rashes na talagang medyo kapariha ng chickenpox. Pero yung chickenpox all over the body, di ba? I was 9 years old nung nagka-chickenpox ako, but itong Mpox, mayroong isa lang, mayroong 20 lang, maximum 100 na mga rashes at maging blister, parang ang itsura, mga kapatid, talagang parang chickenpox. Pagkatapos, ito ay parang pag isa, dalawa, tatlo, apat lang ang makikita mo sa katawan, sa mukha, dito, sa paa natin, at yung mga nagkukuha nila through sex, like mga bakla, nakipag-sex sa lalaki, or mga prostitutes, nandiyan sa kanilang singit at sa kanilang sex organ, including the anus or the anal area. Now, ito ay lumabas na 2022. Nag-alarm ang WHO, dumarami yung na-infected ng Mpox. Ngunit, 90% ay yung nakipagstali sa kanilang kapwa lalaki sa mga bakla. Okay? So, practically, parang sexually transmitted ito. Unless you have skin-to-skin contact, hindi ka mahawa. So, hindi tulad ng COVID. Do we need protection like face mask? No. Hindi mo kailangan ng face mask. Kahit tatakutin ka pa nila, gagamit ka ng face mask, walang gamit ang face mask. Okay? Now, after 2 to 3 weeks, yung parang pimples na puro na blister na meron ng nana ay mag-dry up, then mag-scale off, no? Matanggal yon after the 4th week o isang buwan. Pag matanggal na yan, hindi ka na makahawa. Pero habang nandiyan yung blister, no, sa katawan mo, sa mukha mo, you can infect other people. At pangatlong bagay na nakapa-diferensya natin sa Mpox versus chickenpox. Sa chickenpox, hindi lumalaki yung mga lymph nodes. Okay, hindi lumalaki yung mga lymph nodes sa chickenpox, pero sa Mpox, lumalaki yung lymph nodes mo dito sa liig, dito sa kilikili, diyan sa singit. That is very, very characteristic of Mpox. Meron ba tayong gamot? Wala. Pero we can give you antiviral. Daming mga antiviral ngayon sa ating mga butika. Okay? Immunity modulator. Ganun-ganun lang. Mga vitamin C, zinc, etc. And pag mayroong ka-confirm, paano ba mawalaman, doktor, kung yan ay Mpox? Through PCR test. PCR. Pero hindi dito sa ilong natin. Hindi dito sa lalamunan natin. Yung PCR test, kukuha sila ng sample ng blisters ng tao. Pag nandiyon yung blisters sa kanyang kamay, diyan kukunan ng liquid at dalhin sa laboratory.
Okay? So, meron bang vaccine? So far, wala tayong vaccine, pero they are trying na according to some research, yung mga natirang mga vaccine against smallpox. Kasi yung smallpox na wala na sa mundo 1980, no? 1980 na wala na sa mundo 44 years ago. When they try it to people sa Africa, dahil nandiyon yung concentration sa Africa, it can protect the person up to 65%. Again, you don't have to worry about impacts. Yung dapat mauri, yung magipagtali 6 by 6 sa mga lalaki sa lalaki bakla, at magamit ka mga prostitute, at pag mahina ang immunity mo. Okay, so I hope it's been clear. Nothing to worry about impacts, but keep your body healthy and strong. Dito tayo mga kapatid sa unang music para sa ating lahat. Love me with all your heart, that's all I want, dear. Love me with all your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses, every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. When we are far apart, or when you're near me, love me with all your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Mga kapatid, balik tayo sa programang Kinabuhi, Ipagtanggol. Buhay, ipagtanggol. Gasa ng Panginoong Diyos, iwas at tiyang, dapat you have to sustain our life, promote our life, and protect our life by all means at all costs. But nangunguna, yung katawan natin. Because this is God's gift to us, and this is also our gift back to the Lord. Di ba? Klarong-klaro yan. So again, mga kapatid, if you are listening to me through the Facebook or listening to me through the radio, you can text me. Yung my personal number ko yan, 0918-901-6815. Again, 0918-901-6815. Again, nandito tayo sa Legazpi City hanggang sa araw na Linggo for a conference sa mga leaders natin, na mga laiko leaders sa Taganaga, no? Archdiocese of Caceres, meron tayong taga-Libmanan, meron tayong taga-Masbati, meron taga-Sorsogon, meron tayong taga-Dait, at mismo dito mga leaders natin sa Legazpi. Meron tayong conference, lalo na sa Saturday and Sunday, diyan mismo sa hotel. Marapit lang sa, tawag dito, yung cathedral natin, no? So, kahit wala si Bishop Joel Bailon, good afternoon mo sa iyo, Your Excellency, sa ating mga kaparian dito sa Diocese of Legazpi, lalo na sa siyudad ng Legazpi. Mga kapatid, meron tayong pangalawang nagtatanong sa atin. Sabi niya, Doktor, nandito ako sa Rapurapos District Hospital. Ako po si Ate Miding. Doktor, good afternoon. Gusto ko lang po mabigyan mo ng mas konkreto na explanation tungkol sa sakit na cancer. Ano ba talaga ang tunay na dahilan, Doktor? Bakit may mga taong magkaroon ng cancer, magkasakit ng cancer, at namamatay dahil sa cancer? Nakakaawa kasi dumadami ang kaso ngayon ng cancer. Karamihan ng mga kilala ko nagka-cancer, puro na mga stage 4. Maraming salamat, Doktor. Suportado ko kayo sa programang Kinabuhi Natin Ipagtanggol. Kaya dapat maiwasan natin ang sakit na cancer.
Okay, good afternoon Ate Miding sa Rapu-Rapu District Hospital. District ba yun? Yeah, the Rapu-Rapu District Hospital. Magandang hapon sa lahat ng mga doctors, nurses, midtechs, midwife, lahat nag-opisina diyan sa Rapu-Rapu District Hospital. Now, talking about cancer, as of now, meron tayong 224 na klase ng cancer sa buong mundo ngayon. Can you imagine that? 224 kaklase ng mga cancer sa buong mundo? Anong pinaka-common na cancer sa lalaki? Alam na natin, cancer sa baga. Then, cancer sa prostate. Cancer sa colon or sa tinai. No? Tinai ba yan sa Tagalog? Yung large intestine and small intestine, including sometimes cancer sa estomago. Then, iba-iba. Cancer sa buto, cancer sa, tawag dito, cancer sa liver or atay, may cancer sa bunganga, may cancer sa utak. Sa mga babae naman, ang common ay cancer sa breast. No? Pangalawa, and do you know what? The whole Asia, sa buong Asia, nangunguna ang Pilipinas sa cancer ng breast. We call it in Cebu as tutoy. We call it in sa Samar at sa Galiti, tawag nila Didi, no? Suso. Of course, 96% na mag-cancer ng breast ay mga babae. 4% lang ang lalaki. Of course, meron naman cancer ang lalaki sa kanyang suso or breast, no? But not that common. Ano ba makapag-trigger ng cancer sa tao? Ang dami. Napakarami ang triggering factor ng cancer. Number 1, pinaka-common is yung tinatawag nating genetic mutation. Genetic mutation. Kasama na dito yung pamilya ninyo. Pamilya, lulo mo, nagkakaroon ng cancer, tatay mo, nag-cancer, ikaw, cancer, mga relatives mo, may cancer. So there is a high possibility na yung genes mo ang genes ng cancer ay mapunta rin sa generation natin. Now, ano pang mga bagay na makapag-sira ng gene sa ating katawan? Of course, nandiyan yung smoking, sigarilyo. Ewan ko hanggang ngayon, marami pa ang nagsisigarilyo. Remember mga kapatid, mahal ang sigarilyo. Walang vitamins ang sigarilyo. Trigger ng sakit ang sigarilyo, lalo na cancer. But people's nasa packaging, di ba? Pag ito ay packaging, nandiyan pa ang picture ng sakit. Cancer sa lalamunan, cancer sa baga. Pero, kahit ano pang nilagay ng picture ng mga sakit dyan sa packaging, ang tao ay bumibili pa rin ng sigarilyo because of addiction. Ano nakapag-addict sa tao ng sigarilyo? Of course, nicotine kasama yung tar. Okay. Pag ma-addict ka na ng nicotine at tar, wala, mahirap. But pag malakas yung desire mo, yung will mo, you can overcome that addiction sa sigarilyo. Siguro I suggest ng Department of Health na lahat ng mga nagbibinta ng sigarilyo, gumagawa ng sigarilyo, yung karton nila, lalagyan na lang ng picture, imbis mga picture ng mga sakit tulad ng cancer, minteryo na lang. Okay? Para sa akin, mas epektibo pag picture ng simenteryo ang nakalagay diyan sa packaging ng sigarilyo. Now, kaya smoking, tradition, paulit-ulit na paulit-ulit na x-ray. No? It's not also good paulit-ulit yung x-ray, lalo na yung frequency at saka ilang beses in 1 year. Then, meron tayong mga viruses, like mga herpes virus. It can cause cancer. Meron tayong mga carcinogens, tulad ng mga kinakain natin. No? Mga carcinogenic foods, mga preservatives sa mga pagkain. Pinag-usapan natin last time. No, mga preservatives sa mga pagkain is quite dangerous. Sa ating ingon, pati naman yung mga taong sobrang taba, obese.
pag obese ang tao, sabi ko, you're the good candidate for cancer. Kasama yan, package yan, pag overweight ka. Kaya, babae ka mang lalaki, make sure you have to reduce. You have to reduce if you don't want to get cancer. Then, meron pa tayong hormones. Anong hormones? Like pills, oral contraceptive pills. I'll tell you, I warn you, stop taking oral contraceptive pills if you value your buhay. Gusto mo ipagtanggol ang kinabuhi mo, ang buhay mo, stop taking oral contraceptive pills, including yung Implanon. Okay? Huwag kang magpalagay ng Implanon dito sa arm mo sa mga babae. That is carcinogenic. At least these two, Implanon at saka oral contraceptive pills, this can trigger cancer formation. Including lack of exercise. Pahiga-higa ka lang, patulog-tulog ka lang, paupo-upo ka lang, ilang oras sa isang araw, it can also trigger cancer. Kaya, walk, jog. Make your body active, healthy, and strong. Dapat papawisan ka bawat araw. Then, itong naman sobrang inom ng alcohol. You can have cancer sa atay, you can have cancer sa estomago, or you can have cancer sa, tawag dito, yung large intestine. No? They call in Bisaya as cancer sa tinae.
All of these things what I have been mentioning can all trigger cancer. Okay lang, pag nalaman mismo, stage 1 pa, wow. Stage 2 pa, okay pa yan. Stage 3, medyo mahirap na. Stage 4, nako, lagot ka. So Ate Miring, ito ang sagot ko sa tanong mo, ano ba talaga ang mga dahilan, bakit mag-cancer ang isang tao? Dito tayo sa pangalawang music natin and I have dedicating this song sa lahat ng taga Sorsogon, taga Legazpi. See you around, mga kapatid. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'd find your way to me? Tell me, what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspire to make you mine. And till the day I die, I bless the day I was born for you. Too many foolish people trying to come between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if they'd only realize that I was born for you, and that you were born for me. And in this random world, this was clearly meant to be. What we have, the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Oh, I was. What we have, the world could never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Okay mga kapatid, balik tayo sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Now, I think I have to add more about cancer, no? Because talagang it's very important ngayon. And according to mga research group natin sa buong mundo, hindi lang sa ating mga internists, sa ating mga oncologists, okay, yung oncologist, O-N-C-O, yung mga oncologists, yun ang doktor na ang expertise nila, ang specialty nila ay sa lahat ng klaseng cancer. So once, for example ako, na-diagnose ko yung pasyente as cancer, and that is not my field, that is not my specialty. So, refer ko siya sa isang oncologist. Then, ang oncologist na ang gagawa ng lahat ng dapat gawin para sa pasyente. Okay? Maybe the oncologist will suggest na ipa-opera, okay? Ipa-undergo surgery. Lalo na kung kaya pa, like stage 1 pa, stage 2 pa. Okay? So, yan. Ang mga pamaraan na we can alleviate
the pain of the patient, and yan, para mabigyan pa ng chance na mabuhay yung pasyente. Of course, it doesn't mean na once you're diagnosed with cancer, that's the end of everything. Hindi totoo yan. It's not the end of everything. Pag may cancer yung tao, may pag-asa pa. Ang daming mga pasyente na na-diagnose na ng stage 4. But through miracles, may mga milagro. Miracles still do happen these days. Lalo na pag talagang napakalakas yung paniniwala mo sa milagro ng Panginoong Diyos, the divine mercy. You don't have to worry. What it takes is tunay na pananampalataya. Faith to the Lord God who owns everything. Sabi ni Lord, diba? Pati yung buhok natin, even our hairs are being what? Binibilang ng Panginoong Diyos. And not a single hair will fall from our head. Kahit isang buhok ay hindi malalagas na walang alam ang Panginoong Diyos. Ganun tayo kamahal. Okay? Now, ano ba na ma-diagnose yung cancer? Of course, ang una, physical exam. Although I am not an OB-GYN, hindi ako OB-GYN, that's not my specialty. But there are also patients who come to the clinic. Doktor, ano ba ito? Bakit may parang bukol sa dibdib ko? Dito malapit sa breast ko. Of course, you have to examine it. Yung itsura, no? The quality of that, firmness, matagol ba in Tagalog? Is it hard? No? It is movable? Is it fixed? Ganon lahat. So, physical exam muna. Pag magduda yung doktor na, maybe this is something na hindi ito ordinaryong cyst. This could be something more. So, we will proceed to laboratory test. Okay? So, diyan sa laboratory, makikita yung mga abnormalities. Kahit sa CBC pa lang, may mga abnormalities na yan. Then, we can proceed to imaging test. Imaging. Tulad ng ultrasound, MRI, CT scan, okay? Even X-ray. Imaging, number 1 yan, X-ray. Then, followed by, talagang nandiyan. Sa ultrasound, nandiyan. Sa X-ray, nandiyan. Klarong-klaro. What shall we do next? Ipabiopsy natin. Okay? Kukunan ng sample, tissue, yung mass, kung wherever it is located, dalhin sa laboratory, about a week after, malaman yan. Whether it's cancerous or non-cancerous. And, kung dugo, also for analysis. Then, sa mga high-tech na mga hospital, like the one in Metro Manila, they can also proceed with tinatawag natin na genetic and genomic testing. I-assess natin yung genetic factor na related sa cancer ng pasyente natin. And finally, pag-confirm na cancer, i-stage natin yan. Again, yung cancer mga kapatid, hanggang stage 4 lang yan ha. Wala nang stage 5. Stage 1, 2, 3, and 4. Pag nalaman at stage 1, of course, meron tayong, in medicine, meron tayong standard na ginagamit, yung TNM. What is TNM, doktor? Yung tumor, gano'ng kalaki, and lymph nodes. Meron na bang partisipasyon ng lumalaki yung lymph nodes sa liig, lymph nodes sa kilikili, or anywhere? Pangatlo, M. If it has metastasized, kumakalat na. For example, cancer sa tutoy, sa breast, sa didi. Hindi lang sa didi, yung cancer cells ay napunta na sa baga, o napunta na sa utak, o napunta na sa kilikili. So that's quite dangerous. Stage 4 na yan mga kapatid. If it has metastasized already, outside na sa origin, kumakalat na, yan ang ibig sabihin ng metastasis. Kumakalat na yung cancer cells from the very origin, whether it's from the liver, it's from the intestine, is it from the prostate, is it from the kidney, is it from anywhere. Outside na sa origin, that's quite dangerous. Okay? So, of course, as I said,
It could be stage 1, stage 2, and stage 3. Now, it depende yung may pag-asa pa bang mabubuhay, may pag-asa pa bang ma-cure ang pasyente, depende sa stage. Pag stage 0, cancer. Pero stage 0, nandyan pa lang. Bago pa lang nag-usbong yung cancer. Now, stage 1, the cancer nandyan pa rin sa organ. Hindi pa siya nakakalat. Stage 2 and stage 3, ang tumor ay talagang lumalaki na. And it has start to move outside the organ. Outside the organ. No, lumalaki na, like cancer sa, tawag ito, liver. No? Cancer sa liver, atay. Malabas na konti sa atay. At yung stage 4, the cancer has already spread through the dugo. Through the dugo. It has spread through the lymph nodes. It has spread to distant size, pumunta na sa buto, nandun na sa utak, nandun na sa anywhere. So that's quite dangerous. Kaya mga kapatid, ang daming mga pasyente nakakita ko, puro na stage 4. Bakit? Ayaw nilang magpatingin. Natatakot pag sabi nila, in Cebuano, mahadlok mi, mahibawan nga doon na may sakit. Takot kami na, ano ba nang sa Tagalog, malaman na mayroon kaming sakit ng ganyan. Buti na lang hindi kami magpatingin sa doktor o hindi na kami makatulog. That's not what it is supposed to be, mga kapatid. Meron tayong doctors, different specialty namin to help you out as early as possible. Huwag kayong matakot. Okay? Dito tayo sa pangatlong natin music. And remember, I will always be here for you sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life to you always. A love like yours is rare. It must have been sent from up above, and I know you'll stay this way for always. And we both know that our love will grow, and forever it will be you and me. Ooh, you're like the sun, chasing all of the rain away. When you come around, you bring brighter days. You're the perfect one for me, and you forever will be, and I will love you so for always. Come with me, my sweet. Let's go make a family. They will bring us joy for always. Oh boy, I love you so. I can't find enough ways to let you know, but you can be sure I'm yours for always. And we both know that our love will grow, and forever it will be you and me. Ooh, you're like the sun, chasing all of the rain away. When you come around, you bring brighter days. Balik tayo mga kapatid sa last quarter sa ating programang Kinabuhi Ipagtanggol. Life
buhay ipagtanggol. Now, I'm sure 100% alam niya ang nasa background ko. Okay? Lalo na this area. Napakaganda nitong area nito. Now, this is of course the city of Tagaytay. And the background namin, yan ay ang Taal Volcano. Taal Volcano. Now, ngayon, medyo dangerous na puputok yan anytime. Kaya, noong araw na Lunes, Martes, walang pasok sa mga paralan doon sa Laguna, pati na yung Batangas dahil sa usok na mayroong kasamang sulfur oxide. Very dangerous yan kasi continuous yung pag-usok eh. So, I will hope and pray na hindi puputok itong Taal Volcano. Napakaliit lang, pero pag pupunta ka sa ilalim, parang this is caldera eh. Yan ang napakaliit lang ng pabilo niyan. Okay, but napakalaki yan sa ilalim. Very dangerous yan. It's one of the biggest volcano in whole of Asia. Palit-liit lang yan, pero napaka-dangerous yung Taal Volcano. Now, have you gone to Taal Volcano? Kayo tayong galing sa Legazpi. Of course, Taal Volcano is 450 kilometers. Yung Tagaytay City is 450 kilometers galing sa Legazpi. Mag-drive ka, mga 9 to 10 hours. Yung pagdating mo dito, of course, when you go, of course, we have gone to Tagaytay City. Napakaganda ng Tagaytay. Lalo na sa panahon ng tag-init. At including sa panahon ng tinglamig. Like December, January, napakaganda, napakasarap pupunta sa Tagaytay City. Kasi napakalayo na ng Baguio City. It's so far ang Baguio City from Legazpi. Kaya midway, nandito yung Tagaytay City. Ano bang dapat natin puntahan sa Tagaytay City? Of course, number 1, yung background natin, yung volcano ng Taal. Lalo na medyo may kunting usok-usok. Right now, it's beautiful, just like Mayon. Pangalawa is yung picnic group. Napakaganda yung picnic group nila. You can bring your family, magpipiknik kayo doon. Beautiful, no? Yung picnic group is really a must-visit place pag nandiyan ka sa Tagaytay City. It's very family-friendly destination. The whole family will really enjoy. Pangatlo is yung Sky Ranch. Okay? Sky Ranch, nasa right side ko, yung Sky Ranch. Okay? Diyan, no? Yan, Sky Ranch yan. Mayroon, nakita mo yung, what you call that? Ferris wheel. Beautiful. At mga napakagandang mga pagkain all around. Okay? That's Sky Ranch. Nandiyan lang sa Tagaytay, which is, and the Ferris wheel is 63 meters. Napakalaking Ferris wheel. And then, of course, pag mag-thunderstorm, hindi pwede mag-Ferris wheel, ha? Then, meron tayong tinatawag na Sunia's Garden. Lahat ng klaseng mga, tawag dito, mga tanim, mga flowers, it's there beautifully napakagandang pagka-arrange. Then, Tagaytay Highlands, no? Tagaytay Highlands, nandun yun, napakaganda, puntahan yan. And then, yung Pink Sisters Chapel and Convent. May isang napakagandang simbahan yan ng run by the Pink Sisters Chapel and Convent. Okay? And then, of course, you can stroll around yung Mahogany Market. Makabili ka ng mga maraming pagkain, lahat ng souvenirs if you visit Tagaytay. And then, of course, ano pa ba? Nasa Tagaytay. Of course, yung tawag din yung Mansion in the Sky. Yeah, Mansion in the Sky is also something you have to visit. You know, People's Park pala. People's Park in the Sky is also beautiful. Although extreme yan, yung mga distansya, but hindi naman masyadong layo, mga 20 minutes ride, 30 minutes ride, and it's all here in Tagaytay City. Yan ang ating Love Philippines portion. Now, dito tayo sa last na tatanong sa atin. Tabi niya, dito. Listening to you direct sa aming barangay namin sa Bihia, Bagataw Island, Magallanes, Sorsogon. Ako, ng taas naman ng napakataas ng address. Bihia, Bagataw Island, Magallanes, Sorsogon. Maraming magandang hapon sa inyong lahat. Maraming hapon.
Maayong hapon sa taga Bagataw Island, Magallanes, Susugon. Doktor, salamat sa programang Putuwing Hoibis at talagang unique ang programang Kinabuhi Ipagtanggol. Pwede ba, Doktor, paki-explain sa amin ng mga listeners mo tungkol sa aking tatay na napakalasinggiro. 63 anyos na po siya ngayon, although may trabaho, mabait na ama, ngunit yung addiction niya sa beer ay talagang problema naming sa aking nanay. Salamat po sa advice niyo, Doktor. Okay. Napakaraming Pilipinong addict sa alcohol. Para sa kanila, to live is to be on alcohol. Pero hindi yung alcohol na rubbing alcohol, 70% isopropyl alcohol, alcohol na nasa wine. Sa mga bino, sa beer, nasa whiskey, nasa rum, daming klaseng wine according to the level or percentage of spirits. Napakataas yung level ng proof, madali kang malasing. Pero kunti lang yung proof, 1%, 3%, that's good. Pero kahit kunti lang yung percentage ng proof ng iniinumin mo, still very dangerous pag everyday you're taking it. Sabi ng mga eksperto, isang buti ng beer, isang buti lang beer, hindi yung grande ha, isang buti ng beer is good sa mga lalaki 30 years old and above. Pero sa mga babae, kalahati lang, 1/2 bottle pwede everyday. Now, paano ba natin masulbar yung problema mo? Okay, number 1, problema mo yan because health problem. Paano na pag magkasakit yung tatay mo? Meron na ba kayo mga milyon-milyon na pera diyan nakahanda? Kung magkasakit yung atay niya, magkasakit yung liver niya, magkasakit yung intestine niya, including stomach, pag mag-cancer or mag-ulcer, that's one thing to be worried. No? Because karamihan ng mga lasinggiro, wala silang iniipon eh. Kaya sabi ko, pag yung pera na ginamit mo araw-araw, pag bili ng beer, bili ng grande everyday, iniipon mo yan sa buong taon, ilang libo na yan. Pwede ka na makapunta sa Hong Kong or Singapore. Kaya, by the way, ang anong gawin natin, mga kapatid, talk to the person pag hindi siya lasing. Pag relax siya. Okay? Talk to him squarely. Focus on the result, focus on the outcome pag siya ay palaging umiinom. Hindi lang physical, kundi anong outcome sa buhay ninyo, sa savings ninyo. Lahat. All corners should be discussed. Hindi lang tungkol sa katawan, hindi lang tungkol sa health, tungkol sa savings, tungkol sa pera, tungkol sa relationship. Okay? Then, remember, it will take time to change. But if you pray, ikasama mo yung, isali mo yung pananampalataya, you pray every day, person will be converted. No? The person will be converted. You need spiritual support. Ask some counselors to counsel the person pag hindi niyo mo kaya. But again, huwag kang mag-lecture na para kang doktor. Pero para sa akin, no, isang bagay is, you bring your tatay sa hospital, ipalaboratory niyo yan. Tayo, magpalaboratory tayo. Hindi naman ikaw gagasto, kami tatay, magpa-CBC tayo, magpa-CT, magpa-ultrasound tayo, magpa-X-ray tayo, lahat, SGPT, FBS, lahat, serum creatinine, tingnan natin tatay, at least once a year, magpa-check ka. Pag nakita na yan, may problema, dalhin mo sa doktor. I'm sure there will be conversion sa tao. Sometimes, kami mga doktor are more credible in terms of like this. Pag makita nila ang problema, mayroon na silang dinarandam sa sakit. Pag ma-explain na ng doktor, Brad, look at your liver, tingnan mo yung atay mo, may problema na. Tingnan mo yung intestine mo, may problema na. Tingnan mo yung istomago mo, nag-ulcer ka na. Do you still want to live? Gusto ka bang mamatay ngayon? Gusto mo ba magbagong buhay para sa sarili mo, para sa pamilya mo? Ganun. Okay, mga kapatid, wala naman tayong oras. So again, nandito tayo sa Legazpi City.
hanggang sa linggo. No? So, I'm enjoying my stay here in Legazpi City, the beautiful Legazpi City, and siguro punta kami sa Daraga, sa lugar na makita namin yung beautiful Mayon Volcano. Again, this is your host, Dr. Rene Joseph Bulizer. Again, my number, you can text me 0918-901-6815. Dito tayo sa ating last music para sa ating lahat. At again, kinabuhi, ipagtanggol. We're the king and queen of hearts. Hold me when the music starts. All my dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight while the lights are low. I'll never let you go. Did I dream that we dance forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never end? No, it's not my imagination or a part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king and you're the queen of hearts. Time will pass and tears will fall, but someday we'll both recall moments made of these golden memories.